Ayan o, bibili na raw ng bagong wheelset si Tito Ivan. Hindi, ako'y bibili talaga. Pero may sponsor. Sponsor by Soliniel. So, ayun o, shout out daw o. Shout out kay Kuya Soliniel. Sa kay Idol Ivan no. Kukunin na namin yung wheelset. Napasubo na naman. buti na lang may sponsor. Ayan, napapunta na kaming Kabanatuan yan. Kukunin namin yun. May paring Rads. Shout out sa Rad Bike Shop. Oh, shout out daw kay Rad Bike Shop. Naman. Baka naman daw. Baka naman daw, sponsor lang daw po. Ano naman, discount. Discount naman daw po, medyo malaki-laking discount. Ayan. So yun guys, mamaya na lang pag nakuha na namin wheelset. Kaya naman nagiging bomba ito. Ay, manipis kay Kuya. Kasi nung doon ko, tumagal magbomba rin. Nakakasira tigay 800 na sa malong. Pag nga namali ka lang nga, mababangal eh, no? Ang lupit. Ang lupit ng pag-sponsor ni Tito Soliniel. Ang lupit. Sabi ka akala na kanina. Kung mo ako, bibilan din ako. Bibilin din eh. Masusubo yata na ako. Ng wheelset kanina. Buti na lang, wala kayo ibang Wheelset doon. Kataon, ginagawa ko isa akin. Nagamit ng uncle ni Tito yan eh. Magagamit. Baka dami nung ganyang Tito. Gadami. Ito guys, review natin yung kabibili ko lang na wheelset, yung Sagmit Force 1. Ito, nabili siya nung Sunday, so ngayon ko pa lang nagamit. Ayan, sakto, kararating ko lang ngayon mag-bike. Uwi na ako, may pasok din kasi, so ayan, check muna natin guys kung tsura niya. Ayan, so guys, tignan natin, check lang natin. So ayan na siya guys, ito nyo, nakakabit na siya sa bike ko ngayon, sa Mountain Peak Striker. Ayan, ay itsura niya, yung harap. Tapos ito yung likod. Ayan, Force 1 Sagmit. So nabili ko siya sa Kabanatuan. Ayan, bali naka-ready na siya sa disc brake saka sa rim brake. Ayan, so disc brake yung aking, kaya mas okay. Hindi magagamit yun sa rim brake, pero pwede siya. Ayan, itsura niya. Tapos ay itsura ng harap. Ayan, Sagmit Force 1. Mas mababa na siya kumpara sa stock na to. Alam ko yung stock na to 40, ito 30 mm. So sound check natin. Yan,